Hi po, magandang gabi po sa lahat. Welcome naman po uli sa panibagong video. Bali, magkukwento lang po ako ngayon guys kung ano ang dati kong trabaho, paano ako nagkaroon ng tindahan at magkano ang start kong puhunan. Ang dati ko pong trabaho guys ay isa akong lady guard sa isang appliance store. Ito po yung picture ko. Yun na nga guys, nung time na yon. Bali, si partner ko po ay walang trabaho kasi nagpapaalam po siya na magtrabaho, hindi ako pumapayag. Dahil sa tingin ko guys, may hirapan ako. Gawa ng, di ba nasa squatter area nga kami, wala naman kasing may nilad na tubig dito, walang nawasa. Mag-iigib pa kami sa kung sino ang may mga tangke. Babayad kami ng 5 piso ang kada timba. Yung sa pagbuhat-buhat, doon ako mahihirapan. Tapos pala, pag galing ko sa duty, sinusundo ako nila ng bike. Sinusundo niya ako ng bike. Kasi kung magta-tricycle ako guys, special, magkano naman yun? 20 pesos. Eh di kung araw-araw magkano na ang gastos ko sa pamasahe. Yun, sinusundo niya ako. I-clean ko na lang yung kwento guys kasi hahaba pa. Bali, si partner nakapag-decide na magtayo ng maliit lang na tindahan. Ang pinaka puhunan ko guys, 4,500. Ang pinamili namin, yung mga importante lang sa bahay, sabon, shampoo, posporo, mga dilata. Ito pala yung picture niya guys, oh. Nung pinakaunang ano namin, pinakaunang pinamili namin. Sa unang araw, pangalawang araw, siguro hanggang pangatlong araw, dahil syempre hindi pa alam ng mga kapitbahay, ang nabibenta namin ay nabibenta niya pala nasa 200, 300 kasi nga nung time na yun nag-duty pa ako. 300, 400 hanggang ikot-ikot lang yung puhunan guys. Kung ano yung hinahanap ni customer na wala, sabi ko, ilista nila para ayun yung bibilhin. Tapos yung mga kinukuha rin naming mga items or mga paninda sa ano namin, pinapalista ko rin para pagsahod, binabayaran ko. Hanggang sa noong March po, 2019, kasi nag-start ang tindahan ko ay February. February 25 talaga kami namili sa Pure Gold. Tapos pagka-March, nag-decide ako na, nag-resign ako guys. Kasi tumulong na lang rin ako sa tindahan para kung si Mr. may, si partner may extra, ako magbabantay ng tindahan. Kasi nabwisit ako sa agency namin dahil nung nag-inquire ako, yung mga benefits ko, mga SS, Bill Health, Pag-ibig, walang hulog. Pero sa payslip, bawas siya. Nainis ako, di nag-decide ako, mag-resign na lang ako nito. Focus ko lang sa tindahan, di. Ako nga ang nag-ano ng tindahan, si Mr. ang extra-extra. Hanggang sa may naghanap na ng mga sigarilyo, guys, ang umpisa, tag isang kaha muna, isang kahang Mighty, isang kahang Fortune, kung anong sigarilyo lang, tsaka Marlboro, isang kaha. Hanggang sa may naghanap na naman ng mga frozen, may mga naghahanap ng hotdog, pa ilang piraso lang, tatlo-tatlo, hanggang sa may naghanap ng soft drinks, nag-arkila ako ng, ay hindi pala arkila, nagtawag nito, nag-deposit. Deposito ako ng isang case ng malit na soft drinks, isang case ng malaking soft drinks. Ikot-ikot guys ang nabibenta namin sa araw-araw. Halos araw-araw kami namimili. Kasi kung ano nga yung hinahanap, kahit 500 o 600 pa lang yung benta, pinupunta ko ng alabang yan para mamili. Tapos, at ikot-ikot, lahat ng items na hinahanap, yun yung binibili pa unti-unti muna. Hanggang nung time na yun, hanggang sa nagkaroon ako ng mga alak guys, nagkaroon ako ng Red Horse, isang case sa umpisa, isang case na maliit, isang case na malaki. Bumibili ako ng gin, 3 piraso, Imperador, 3 piraso. Sa, hanggang sa tumagal guys, sa pinaka-ikli, paikliin ko na lang talaga kasi hahaba palalo yung video sa kwento ko. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, kaming dalawang mag-partner, tapos nandito yung 3 kong anak, ito tindahan lang inaasahan namin. Kaluwi sa Ginoo guys, ang case ng Red Horse ko ngayon, 17 case. Ang case ng Kukasalo ko, 5. Ang case naman ng mga Pepsi brand ko, sa litro, 8. Tapos yung sa maliliit naman, 7 sa Pepsi. Ang sa Coke naman, 6 yung sa maliliit. Basta sa awa ng Panginoon guys,
ito yung source of income namin talaga, yung sa tindahan lang. Pasensya na pala guys, sa totoo lang, hirap pala mag-video, nakakalito kung ano yung sasabihin mo pag hindi ka pa, siyempre, baguhan lang ako, hindi pa ako sanay. Guys, pasensya pala kasi di talaga maiwasan minsan na siguro may mga mali-mali sa sinasabi ko dahil ito na nga, first timer lang sa pagbablog. Hindi ko pa alam kung ano yung sasabihin ko. Sorry guys, kung ano mang minsan nagkabulol-bulol ako, mali pa ang mga sinasabi ko. Basta intindihin nyo na lang guys. Maraming salamat guys. Bye-bye po.